Morning ho mga ka-farmers. Welcome back to my YouTube channel. Andito na naman tayo, mag-harvest na naman kami. Ito po yung buhay namin mga operator oh. Ito. Mga boss! Kaway-kaway! Patungo po kami ngayon sa Kang Boss Burjuk. Pumunta po siya kanina sa amin. Sabi niya magpa-harvest daw siya. Kaya pupuntahan po namin mga ka-farmers. Dito na naman ako, nakapatong lagi sa aking Yanmar harvester. Okay, ito yung tagahila ko. Okay mga ka-farmers, ito na po mga may-ari oh. Ito po si Madam. Yung upa, siya yung si Martin. Ito yung mga-ari, si Burjuk. Medyo basa-basa pa raw. Okay mga ka-farmers, ito yung tunay nga farmers oh. Basakan sa likod pero dito oh. Tingnan nyo. Ang daming batong. Ito nga po palang pinakamagandang anak ni Dodo. Ito. Oh. Oh. Mayroon pang mga kamatis oh. Sabi niya sa akin, ito sa magnanakaw to, budget tong linya. Yun sa kabila, sa kanya na daw. To. Yung mga magnanakaw dito sa amin, gigahinan niya, gahinan. No? Tingnan niyo. Itong nakalamang sa aming mga probinsyano. Tingnan nyo, ang layo pala, ang daming nabatok. Oh, magaganda pa. Tingnan nyo, oh. Ito, sobrang ganda. Dito po kami mag-harvest, oh. Mayroon palang guard dito. Ito, boss. Anong pangalan mo, boss? Boss, anong pangalan mo, boss? Medyo nahiya mga kaibigan, mga ka-farmers. Doon sa gilid, oh, ng ganyan dahil parang mayroong mga kamatis yata yan at sal. Boss, ano yung nasa sako? Transplanted na ano? Transplanted na? Transplanted na palya. Ah, palya pala yun. Palayan, ginawang palyaan. Oh. Palayan, ginawang ampalayan. Sinuangan sa upo, ang ibot. Oh, tingnan nyo. Anong nangyari dyan, oh? Basta ibot buang. Okay. Ano, nasa hubog? Ibot hubog, oh. Tingnan mo. Ayan mo na. Inibot pala. Sobrang daming bunga, oh. Tingnan nyo, guys. Mga ka-farmers, oh. Umabot hanggang sa yuta. Yung may-ari nito, kaibigan ni Tantan. Hindi po kami nagsisimula, medyo may tubig pa yata yung palay. Hindi pa nauga. Tingnan yung mga ka-farmers oh. Sa tubangan, batong. Pero sa likod, palya pala. Oh, ginati oh, ganitong ano gawa. Sobrang madiskarte talaga ng farmers to. Masarap gurong magawa nito ba? Ito. Oh, mga ka-farmers. Okay. Malapit na po kaming matapos
boss, oh, dito na kami, oh. Yan na lang. Ay, inarbis nga po pala namin 18 ito na hybrid. Ito, nilagyan po muna namin ng sako kasi naubusan. Boss, ilang sako na tayo? Ha? 51 po. Nasa kaya yata to mga 70 kasako. Makita nyo po mamaya pagkatapos ko mag-harvest. Sobra boss. Pila kasako ta boss? 21. Anong variety boss? 18. RC18. RC18 po to mga ka-farmer. So ito po 71 3/4 yata yung hektarya ay ang area niya 3/4. Dito pong abot. Magandang resulta ng 18 RC18. Talagang abutin. Kira ka na